Yes, no, wala ko sa disqualification, but deduction of points based man sa aton nga guidelines no for the tribes competition. And again, natabuin na siya no because of certain set no sang sininga tribo. So measurement was made and amo na no naglapaw siya, and it was explained man no to the concerned tribe. And siguro isa man ka bagay no we want to clarify man nga ang resulta naton came from the judges, and at the same time the application of rules and guidelines naton for the tribes competition. So ang aton nga mga judges had varied actually nga results. Naging kontrobersyal ang naganap na Dinagyang Tribes Competition sa Iloilo City kasunod ng pagkatalo ng competing tribe na Tribu Silak mula sa Iloilo City National High School kasunod ng 140 points deduction sa kanilang overall score. Sa interview ng K5 News FM Iloilo kay Miss Joyce Clavisillas, ang Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFI, nais nilang klaruhin na hindi na disqualify ang Tribu Silak baliktad sa lumabas na mga impormasyon sa social media. Sabi pa ni Clavisillas, ang deduction sa overall score ng Tribu Silak ang dahil sa na-violate nitong rules and regulation, particular na sa sukat ng ginamit nilang props sa kanilang naging performance. Napag-alaman na bago ang ginawang awarding ceremony, sinukat ng IFFI ang nasabing props at nakumpirma na sumobra ang sukat nito sa 12 feet by 10 feet na required na sukat base sa guidelines. Nagkakagulo naman ang mga fans at supporters ng nasabing tribo sa naging resulta ng patimpalak at pagkilala sa tribo Panay ng 4th San Pedro National High School bilang winner sa 2024 Dinagyang Tribes Competition. Para sa K5 Network News, ito si K5 Alex Escalante para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.